One day, isang araw, meron na naman tayong ginawa na paniod to. Pagkatapos nating magtrabaho, naniod to tayo dito kay Kuya Binauro at may nakita tayong pato kaya binigwasan natin. Tayo ang naghimulbol dito sa pato na napakalaki talaga ng pato na ito. Tingnan nyo naman, mala dinosaur ang kanyang laki. Approve ba tayo dyan? Approve. At siyempre, hiniwa na rin ni Ki yung lamas. Ayan yung lamas niya. Mayroong ahos, bawang at sibuyas at iba't pang mananap. Siyempre, dahil marunong tayo magkarumal-dumal ng pato. Sa mga hindi gusto manood ng karumal-dumal, ayan, hiniwa ko na yung Jurassic dito na maliit-liit lang yung hiwa ko para maangay naman yung pato, no? Medyo maliit at nakita namin itong isang bugok. Namingwit siya ng tilapia dito at nakakuha nga siya. Sobrang hirap ng kanyang kahimtang dito. Wala pa siyang appointment pero may nakuha na siyang isda. Ayan na lang yung uulamin niya. Medyo naglisod ba siya dito kasi medyo malaki-laki din yung kuha niyang tilapia dito sa kinawata namin na pispan. Kaya pasensya na sa nakawata namin ng tilapia. Medyo hinagis niya lang dito. Medyo nagbinugok lang siya. At siyempre, ito nakita namin itong mga matso. At siyempre, tinignan natin yung pato at nilunod na ni Divines, ni Divino, ang mga lamas at itong pato na ating minorder kanina. Kaya na nga, medyo hinalo-halo niya to. Mekos-mekos lang yan mga insan. Tingnan nyo naman dito yung pato, medyo napahaig talaga dito pag himulbol ko. At tingnan nyo naman yung pispan ni Kuya Binauro, napakaraming isda dito. Pwede pa dito mag inihaw, mag sabaw, mag kahit anong luto dyan sa tilapia, anong gusto nyo. At siyempre dahil andito na tayo, mayroon na ring Taiwan hito, kaya si Ki ay medyo naglisod siya dito, nagawa siya ng steak para social naman yung kanyang niluluto. Ayan na yung mga pato guys. At maitim yung mga pato dito. Hindi kagaya nung sa akin, puti. Pero parihas lang yung lasa nito. Ayan, medyo sinugkay-sugkay ko na dito yung pato para medyo may maambag naman tayo sa pagluluto. Kasi manood tayo ng recipe dito sa mga master chef. At nilagyan niya na ng tuyo, no? Yan, medyo may pagka-silver swan ang lasa. At si Ki naman, nilagyan na ng tanglad itong hito para ihawin namin ito mamaya. Amin lang itong isugba kasi medyo nagdali-dali tayo dito, no? Kaya mayroon pa tayong trabaho. Hindi na natin masyadong ginalingan to kasi ganito naman talaga tayo magluto. Tira pa tsamba lang talaga. Hindi na talaga namin to nilagyan ng asin kasi bawal daw to lagyan ng asin. Kasi mayroong engkanto dito. Tingnan nyo naman yung mga nagluto, mga itim na tao. Mga itim at may nuno sa punso at mayroong engkanto. Kaya ops, bawal na yung asin, kaya bitsin lang yung ilagay. Medyo naminaw lang kami ng radyo dito habang nagluluto para hindi kami medyo laayon. Yan, hinimas-himas niya, lagyan niya ng Ajinomoto. Masarap sana to kung magic sarap, pero wala namang magic sarap dito kasi malayo sa tindahan. At nagmamadali pa tayo kasi medyo apiki ang ating trabaho. Nilagyan na natin ng bitsin pala at tinuhog na ni Ki yung Taiwan hito para ihawin niya mamaya. Tapos niya magtuhog, tiningnan ko yung kung humok na. Medyo may pagkatilaw na dalakaon na tong pagkatilawan eh. Siyempre, niluto na yung hito habang nagbo-voice over ako. Gutom na naman ako guys. Tingnan niyo naman dito mga angkol, oh. Napakalami ng hito, malalaki yan. Maliit lang sa video pero napakalaki niyan, parang mga dinosaur. Siyempre, sinugkay-sugkay na dito, no? Medyo masarap na. May ano na pala dito, ilalagyan pala ito ng konting Sprite at tuyo at konting suka na rin. Magagayahin natin yung recipe na yan. Kaya yan, suka. Hindi na natin nabidyohan. At ayan na nga, kumuha ako ng dahon ng saging at nilatag natin. Pinakita natin oras 1:40 na dito, no? At napakagutom na talaga. Magbubudol Sprite pala tayo dito. Ayan na yung hito. Nagkisi-kisi na ang kanyang mga unod. Yan na. Napakalami talaga at napakainit dito. Kasi maraming bunot ang aming nilagay. Pagpasensyahan nyo na yung video ko kasi
low cost lang ito, low cost. Tingnan niyo dito, binalibali ko itong Taiwan para maluto ang kanyang kaloob-looban. Masarap kasi ito pag medyo naggawas ang mantika, kay medyo langsit po dito kung ano. Ayaw talaga natin ng langsit. Kaya na nga, hiniwa na ni Divino yung lamas dito para sa sausawan. Nilagyan niya ng bombay tsaka ahos. Masarap daw pag may ahos para hindi tayo ma-high blood, no? Araw-araw na tayong kumakain ng mga ganito, mahirap na, baka magka-high blood tayo. At sinik up ko ulit yung hito kung ano ng kanyang kahimtang dito. Medyo nagbalik na yung video. At siyempre pinahuyop ko na kay Kay, nangisog ang kanyang nahong dahil sobrang mausok naman talaga. Ayaw na mahusok, nagluha-luha ang kanyang mata. At sinugba na rin natin yung tilapia, at pagkatapos magsugba, nilagay na natin doon sa may dahon ng saging kasi magbubudol pa tayo. Tingnan nyo naman dito, may maanghang na toyo nilagyan ng suka, at yung pato nilagay sa gitna, at sa gilid-gilid may 3 hito. Mga 1 kilo din tong hito na to, malalaki. At ni sandok na ng kuhan, Santa Iya nagsandok og sausawan kay gipanggutom ng mga tao ni. Medyo may dessert din dito sa gilid, pero hindi natin pinansin ang dessert. Ito na yung binigwasan natin, tilawan na natin yung hito. Medyo napaksi na talaga dito, no, kasi gutom na talaga yung mga tao. At tayo ay nagdali-dali na rin kumain, baka mahutdan tayo ng bagong nilungag nga kanon nga medyo gamay raban kay gamay-gamay ang kaldero ang nalungagan, pero kasya lang to para sa mga maliliit na tiyan. At siyempre kinikita natin, hindi natin pinasaylo kay medyo gutom na rin, alauna na kasi, malapit ng 2:00, kaya ayan na, tingnan nyo yung mga pugi dito. Sarap-sarap talaga yung ganitong pagkain, no? Sana ganito everyday para high blood all the way. Magbili na lang tayo ng losartan dito para siguradong hindi na tayo magkalibanga. At hanggang dito na lang pala yung video namin kasi medyo nahirapan na tayo sa kalisod. At maraming salamat sa iyong suporta, at malapit na yung Pasko at New Year dito. Medyo sa may mga bonus dyan, baka naman. At tingnan nyo dito yung aming kuano. No. Wala na, urot na. Bye bye. Thank you guys sa panonood. Wow.